Saddam Hussein. Ay, nakati Saddam. Ay, isuna. Nila si Tamang Raya. Natigos kan. Ampay. Tamamak. Ay, joke lang ate ang rarami doon kanya. Ngayong paggarabim, Saddam. Nagdaktal ka nga bula. Nagdaktal ka nga bula sa niya talaga tinagan mo. Justin Bieber with Justin Rapper. Ni Saddam. Niya trabaho Saddam. Agrarapper. Agrarapper, lumpia rapper. On. Apa yung datang na lumpia rapper? Apa yung nuraman na kenapgad? Dadya aming ngalingot yaw. Lili ka daw. So nag-araramit kayo tilumpiahan lao na yung anapgad. Anapgad dya rapper, joke lang. Ibalaan namin dyan, rapper dya yung men. Well, ano taong mo? Dusay. Dusay nga mamindwa. Dusay ka na mamindwa. Ano sagot na dyan, bay? Oh, ang ganda mo ito ito eh. 12 times to. Hindi damaw. Ang ganda kita panay tarong tamo na kita nakyaw. 24 tawang mo. Tapos nakalagro-ro pa nga 23. Ano yung out? Ada girlfriend mo sa dam. Sakpay lang. Ay na ako pakawanaw. Ay pakayangam. Sakto mo boyfriend ka. Well, pray damagan di bidyo garap lang. Sige. Iti kakasadaman ka nga mabubutang. Ay, Justin gaya. Yung sadam latan, mas magbagay mo. Nya kaya mo nga kanta. O may tipulis. Nya kaya mo nga kanta sa dam. Nya kaya mo kaya nga binaliwala ka na. Kasi binaliwala ka na. Igadin mo siya. Nalalaing man, igadin mo siya. Wala na bagay mo, no rapper mo, ibalkot mo siya. Wala na. Kasi kasama yan ta, ating nga kansyon para kadagiti amin nga siman. Siman luloko. Basta dagiti nalaing nga bumatok. Among ti bumatok. Paras di ka na ito, nagpigba. Paras di ka apeg, kung kunang masamot din niya. Bungaw samot na ta. Apakasi na. Ay, ada suga mo, di balik tamang naga sa amal. Dito ka lang. Okay. Iti ka ni! Agaw, maestro. Sisi White, agsala ka ng Sisi White. Dati naman siya, maraming yung sanang. Damang di imak sanang. Nang? Gure ka. Yalang kalkul mo, gure ka lang. Nagpa, delikado no, awan nga talaga, gure ka lang ha. Yalang kalkul mo. Ay na. Alcohol. Nagasok mo tayo imam, din alkohol ha. Kaya tal, siya mo. Ay na! Kakawin mo ito. Sige, go. Yeah. Aray ka ito nasa ipunas ka. Ay! Gore ka, sorry akin. Sige, napanan na ka ro, Jimmy Mama. Sige, maya ka lang. Igadin mo siya. Dali. Bagay ka ba? Uy, kiss na. Kiss ka na. Suda na kapanunod. Sige, mangungukin nga na. Pwede ba undangan? Sige, maestro. Tara.
Minsan arabi anak night swimming kami. Dua kang dinobyo nga nagkapo ijay tumana. Inikad ko't pagananay agraman bracket panty. Simbakay isuna jirakit nitugot mi. Idikwan nakalakip bimatok bimatok bimatok. Bumatok ka na. Na ato tao magalinlat ka batukal ganang ayam. Baka mo ba'y matukod na to eh. Ha? Nakakambong nga. Sige, editan nakalagip bimatok anak pababa. Ayan yan anak mayat tay ar-aramidan na. Idikwan nadlaw ko lumod ng abalawas. Kinonak kenkwana musadam naglaing ka. Kay masal sisig marino naglaing na ito'y nubyo. Iyon na nati baba kalpasan na ang pangato. Jago ni suksukan ni sadam na partikiro. Kaya sajay salam lang. Sumunong anak rabi inulit midnight night swimming. Imo na anak paklet kalpasan na nagdatagat laeng. Pinasikat ang met isuna naglugan ang inirakit. Kasla helicopter tinang inaramit. Sisid marino naglay na ito'y nubyo. Iyon na nati baba kalpasan na ang pangato. Naglay naglangoy eksperto to'y boyfriend ko. Siya ko ni suksukat ni sadang na babaero. Siya ko ni suksukat ni sadang na. Naguri ka ang nalaunay nga tigigaman nani nalakaala masiksigugan. Nagalkuhal ka nung nagansagla pa tayo imam na abay yan niya kukundi dyan agparparti ka ti baboy ako tanga nagatataba ka dan sa aming karin mo kalikod mo awag. Thank you sa dama ni sa dama. Kiss apa mo yung kiss-kiss-kissaw ni sa dama na kaya ang mga babaero ang mga bartigero na kaya bartigero ni sa dama sugarero ano ayan na sugalero nga talaga. Mukha na sisiwig. Sisiwig na. Sala ka ka na. Thank you so much garod sa dama. Agal ko mo. Sige. Nyamot na. Tagsisiti lang garod. Di ka pa makagatan. Sige alam.
mo. Ikan na ka. Ingat ah. La. Ako rin ka dapat siya diba? Abay nga sa amot natin mababasa mo. Sila dapat. Ingat ka ha. Love you, Saddam. Ayan. Palakpakan tayo nga po ni Saddam. Ayan. Thank you so much adin ko. Ayan. Nadapo na kita request yung balik request ka na kami. Basta kaya nga po nga kansyonan. Ang iyo ako request yun. Thank you so much.